Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Esterio. Taong 1964, Cananga, Leyte. Noong mga panahong ito, nakatira sa isa sa mga baryo ng Cananga ang pamilya ni Esterio. Kagaya ng nakagisna ng karamihan, pagsasaka ang pangunahin nilang hanap buhay. Subalit taliwas sa pamumuhay ng iba, hindi isang kahig at isang tuka ang kanyang pamilya. Napamanahan kasi noon ng malawak na sakahan si Esterio na siya namang naging daan upang makalikom siya ng limpak-limpak na salapi. Ayon sa kanya, hindi niya ito magagawa kung maawain siya sa iba. Minsan, kailangan mo ring unahin ang iyong sarili upang hindi ka masadlak sa kahirapan kagaya ng iyong mga nasasakupan. Bata pa lang, utak negosyante na talaga itong si Esterio. Ang namayapan niyang ama ang nagturo sa kanya nito, kaya bago ito pumanaw, alam na niya ang mga kalakaran sa mundo ng negosyo. Lahat din ng bagay na may pakinabang, binibenta niya ito sa presyong naiisip niya. Sinisiguro din niyang malaki ang tubo nito, para naman kahit papaano, doble ang kanyang kinikita. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Esterio, marami sa mga taong naninirahan sa kanila noon ang hindi maiwasang magalit sa kanya. Minsan nga, kinokompronta na siya ng mga taga-gobyerno, ngunit wala rin naman yung magagawa. Palaging bukang bibig ni Esterio sa kanila. Ano naman sa inyo kung ganito ang presyo ko? Wala kayong magagawa. Paninda at negosyo ko to. Kahit magpatong ako dito ng daan-daan, ano naman ang paki ninyo? Wala, di ba? Dahil sa ganyang rason, hindi na nakakaimik pa ang mga taga-barangay. Alam naman kasi nilang may karapatan si Esterio na maglagay ng presyo na gusto niya. Nakadepende na lang din ito sa mamimili kung bibili ba sila o maghahanap ng kanilang kailangan sa ibang tindahan. Ngunit gawin man nila ito, hindi nila kayang malusutan ang patibong ni Esterio. Sa loob kasi ng ilang taon niyang pag-aaral sa negosyo, nalaman na niya ang mga pangunahing kailangan ng mga mamamayan. Para makumbinse at mapilitan nitong bumili sa kanya, lahat ng paninda niya, sinisigurado niyang nasa maayos ang kalidad. Bilang lang din ito para madaling maubos. Hindi rin siya umaasa sa mga mahihirap na bibili, lalo na't unang-una pa lang ang mga mayayaman na sa kanilang lugar ang kanyang pakay. Para magawa ito, pinapalabas niyang produkto ang kanyang binibenta. Ngunit ang katotohanan, emosyon ng mga tao ang kanyang kinukuha. Pinaniniwala niya ito na sa lahat ng tindahan sa lugar nila, siya ang may pinakamalinis na produkto. Sa pamamagitan nun, di na mag-iisip pa ang mga mamamayan sa kalidad ng mga paninda niya. Gaano man ito kataas, nakahanda silang magbayad, makakain lamang ng pagkaing minanipula ni Esterio para maging espesyal sa paningin ng mga ito. Nakakalungkot mang isipin, pinuno, pero nagtagumpay si Esterio sa kanyang plano. 5 taon din niyang nilasap ang kasaganaan na dulot ng kanyang tagumpay, hanggang sa kalaunay may bumili sa kanyang isang matandang lalaki na nagmula sa karatig lugar. Unang tingin niya pa lang sa taong yon, alam niyang wala na itong kapasidad para bumili ng mga paninda niya, kaya na may hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Ang kinausap niya noon ay yung mga taong kilala na niya sa lugar nila. Nataon ding marami noong mamimili, kaya na may naging abala siya. Ang kaso lang, habang pa isa-isang umaalis ang kanyang mga parokyano, pansin niyang hindi pa rin umaalis ang taong yon. Dahil dito, agad naman niya itong kinumpronta sa takot na baka magnanakaw ito. Sinubukan niya rin itong itaboy papalabas nang hindi napapansin ng kanyang mga mamimili. Pagkalabas naman nila ng tindahan, agad naman niya itong tinulak, sabay tanong dito ng, "Ba't di ka pa umaalis? Alam mo bang malas tumambay sa tindahan? Kung wala kang bibilihin, umuwi ka na lang."
Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napatitig lang naman ito sa kanyang mga mata habang nananatiling walang imik. Pagsilay naman dito ni Esterio, dali-dali naman niya itong tinalikuran sa paniniwalang wala ng saysay ang kanilang argumento. Ngunit nang akmang papaalis na siya, bahagya naman siyang napahinto nang marinig niyang sumagot ito ng, "Hindi ako interesado sa mga paninda mo. Bumisita ako para sa iyo, Esterio." Huwag ka na munang umalis. Ikaw din, baka pagsisihan mo kapag nalaman mo ang mga iaalok ko sa iyo. Pagkasambit naman dito ng matanda, bigla naman siyang napalingon. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon, nakaramdam siya ng kakaiba sa presensya nito. May mga tinig din sa kanyang isip na bigla na lamang nagsalita ukol sa yamang pwedeng maibigay sa kanya ng matanda. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman siya roong lumapit, baka sa kanyang muka ang pagkakaroon ng matinding interes. Nung magkaharap naman silang dalawa, kitang-kita niya ang matinding tuwa sa mukha ng matanda. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagtitigan, may mga dinakot itong bagay sa bulsa na inakala niya nung una, pawang mga bato lamang. Ngunit nang titigan niya ito, nakita niyang mga ginto itong nababalot sa mga bato. Hindi yun kapanipaniwala para kay Esterio, lalo pat ito ang unang beses na makasilay siya ng ganoong karaming ginto. Maya-maya pa, bago pa man ito mapansin ng iba, agad naman niya itong pinagpupupulot, sabay pasok nito sa kanyang bulsa. Nang makuha na niya ang lahat, muli niyang tinanong ang matanda ukol sa nais nitong mangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad ang totoo nitong pakay. Hindi ang mga paninda mo ang pakay ko, Esterio, kundi ikaw. Ikaw ang tipo ng mga taong hinahanap ko. Kung susunod ka sa akin, ipinapangako kong higit pa sa yaman mo ngayon ang iyong may uuwi. 2 buwang sakripisyo, Esterio, kapalit ng walang hanggang kayamanan at katanyagan. Pag-isipan mo ito ng mabuti. Nang marinig naman niya ang nakakalokong sinabi ng matanda, hindi niya maipagkakaila na nagsasabi ito ng totoo. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, hindi na siya nagtanong pa. Sa halip ang ginawa niya, sumang-ayon siya sa nais nito nang hindi niya nalalaman ang mga konsekwensya. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong ngumisi habang lumalapit sa kanya. Mabuti naman kung ganon. Matapos nitong makapagwika, inabisuhan siya nito ukol sa kung ano ang kinakailangan niyang gawin. Mariinding inilahad ng matanda na obligado siyang ipagtapat ito sa kanyang pamilya upang hindi ito maghanap sa kanya. Nabanggit din ito na labis siyang natutuwa dahil sa hindi siya nagkamali sa pagpili. Nang marinig naman ni Esterio ang sinabi nito, agad naman niya itong hinawakan sa kwelyo ng damit habang sumasagot dito ng, "Siguraduhin mong totoo yung mga sinasabi mo. Dahil kung hindi, may kalalagyan ka. Ayoko sa mga taong sinungaling. Kinasusuklaman ko sila." Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, agad namang tumalikod ang matanda. Lumipas pa ang mga araw, walang oras na hindi niya iniisip ang kanilang komprontasyon. Imposible man ito para sa paningin niya. Hindi niya kayang maipagkaila na totoo ang mga gintong nakuha niya. Dahil dito, habang tumatagal mas lalo ring tumitindi ang kanyang pagmamalabis na makuha pa ang iilan sa mga kayamanan nito. Ilang araw bago siya makapagdesisyong umalis, nagkaroon siya ng mga pangitain na may kaugnayan sa matanda.
Bawat gabi ng pamamahinga niya, nakikita niya ang mga lokasyon ng tahanan at ari-arian nito. Dito niya rin nasilayan ang laki ng sakop ng mga ari-arian nito na inaasikaso naman ng kanyang mga anak at malapit na kadugo. Ayon kay Esterio, sa dami ng pagmamay-aring meron ng matanda, aminado siyang makapangyarihan ito. Nasisiguro rin niyang totoo ang kanyang mga nakita, lalo pat hindi niya ito nakakalimutan paggising niya. Kasi 'di ba, kapag tipikal lang na panaginip, nakakalimutan talaga ito kinaumagahan. Pero yung kay Esterio, lahat ng detalye na tatandaan niya, animoy hindi talaga siya nanaginip, bagkus nakarating siya sa lugar na yon sa pamamagitan lamang ng kanyang wisyo. Dagdag pa niya na, magmula noong napanaginipan niya ang matanda, di na mawala sa kanya ang dami ng ari-arian nito. Kung susumahin, hindi man lang umabot ang yaman niya kahit konti. Bagay na naging daan para mas lalo siyang manliit sa kanyang mga narating. At dahil dito, nagdesisyon siyang lumuwas na muna pansamantala upang hanapin ang matanda. Sa pagsapit naman ng araw ng Biyernes, na taong sarado ang tindahan nila. Sinadya talaga yun ni Esterio upang magkaroon siya ng panahon na makausap ang asawa niya. Habang abala sila sa mga gawaing bahay, pasimple niya itong nilapitan para kumprontahin. Mahinahon din niya itong kinausap nang sa gayoy hindi ito pagmula ng away. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marinig nito ang kanyang balak, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kung sino ang kanyang iiwang katiwala sa kanyang negosyo. Dagdag pa nito na hindi ito maaaring humawak ng palayan, lalo pat marami rin itong ginagawa sa tindahan. Nang marinig naman ni Esterio ang problema ng asawa niya, agad naman niyang itinuro ang panganay niyang anak. Bagaman alam niyang mahilig itong mangupit ng pera, minabuti niyang wag na muna itong isipin pansamantala. Mariin din niyang inilahad na hindi siya magtatagal sa pupuntahan niya, kaya umasa itong makakabalik siya bago magtapos ang linggo. 3 araw lang din ang hiningi niya roong palugit bago umuwi. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, minabuti naman itong sumang-ayon sa kanyang nais. Alam kasi nitong kapag hindi siya nito sinang-ayunan, mag-aaway lang din naman silang dalawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang nagpatulong sa kanyang mga anak. Habang nagliligpit ng gamit, inabisuhan niya ang mga ito ukol sa mga trabahong kailangan nilang gampanan habang wala siya. Pasimple rin niyang pinagsisindak ang mga bata nang sa gayoy magkaroon ito ng takot at sumunod sa kanyang nais. Matapos naman niyang mailahad ang lahat, wala naman itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Bawat isa hindi na halos nakaimik, gawa ng alam nila kung papaano magalit ang kanilang ama. Kinahapunan, bago pa man tumungtong ang dapit hapon, nakaalis na siya sa lugar nila. Hindi na nahirapan itong si Esterio na umusad, lalo na't kumpleto naman siya sa mga gamit. Pagtungtong naman ng 7:00 ng gabi, napadpad na siya sa baryo kung saan niya nasilayan ang kanyang mga panaginip. Ayon sa kanya, nakakagilalas ang lugar na yon, gawa ng kung titingnan, hindi ito nalalayo sa estado ng malalaking bayan. Bukod sa may matataas na gusali, napakaliwanag na rin ang daan na siya namang nakakagulat sa panahong yun. Ayon kay Esterio, hindi pa noon usong pagkakaroon ng mga ganun sa daan kapag gabi. Bukod kasi sa kulang ang makinaryang nagbibigay kuryente sa mga ito, mamahalin din ang mga bumbilya na hindi basta-bastang napapasukan ng tubig. Dagdag pa niya na, maliban sa ganoong dahilan, pakiramdam niya nasa ibang mundo siya. Yung tipong nakarating siya sa hinaharap ng mundo. Habang tumatagal kasi siya sa baryo, mas lalo siyang nakakakita ng mga kakaibang bagay, kagaya ng mga modernong sasakyan at kung ano-ano pang kagamitan na wala sa panahon na kanyang kinagisnan. Ilang minuto pa ang lumipas,
Bahagya naman siyang natigilan sa paglalakad nang masipat niya ang matanda kasama ng 5 nitong tauhan na mabilis na naglalakad papalapit sa kanya. Pagsilay naman niya rito, agad naman siyang tumabi para hintayin ang mga ito. Maya-maya pa, nang magkalapit na sila, dito na niya nakita ng malapitan ang tila bang bumata nitong muka. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inabisuhang sumunod. Habang binabagtas nila ang daan, paisa-isa nang inilahad ng matanda ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon dito, simple lang ang kanyang magiging trabaho kung nais niyang makalikom ng mas malaking halaga ng pera. Dagdag pa nito na, pwede din namang yun na lang ang trabahuhin niya dahil ang kikitain niya rito 100 beses na mas marami kumpara sa kanyang kinikita ngayong pangkasalukuyan. Konting paalala ko lang sa'yo, Esteryo. Kapag nalaman mo ang negosyong tinutukoy ko, wala ka nang magagawa pa para umurong. Ngayon pa lang, magdesisyon ka na kung gusto mo pa bang tumuloy o hindi para naman wala tayong problema. Matapos naman itong makapagwika, isa-isa na nitong ipinakita ang mga bagay na pwede niyang makamit kung sakali mang pinili niyang sumunod sa nais ng matanda. Ayon dito, maliban sa limpak-limpak na salapi, magkakaroon din siya ng matatapat na tauhan na personal mismo nitong ipapahiram sa kanya. Ang mga nilalang na yan ay walang kakayahang magtraidor sa kanyang kagustuhan maliban na lamang kung iuutos ito ng matanda. Dagdag pa nito na lahat din ng panganib ay kaya siya nitong protektahan basta ba'y siguraduhin lang niya na magagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho dahil kung hindi, lahat ng mga nilalang nasasama sa kanya, tatalikuran siya. Pagkarinig naman ni Esteryo sa sinabi ng matanda, di naman siya nakaramdam ng takot. Sa isip-isip niya, yaw ng kanilang ipinunta, kaya bakit pa siya mababahala? Matapos nilang mag-usap, dito na nito inilahad ang mga bagay na dapat niyang malaman. Maigi yung hinimay sa kanya ng matanda upang hindi niya ito makalimutan. Gagawin kong daanan ng karne ang bahay mo. Gumawa ka roon ng imbakan pagka-uwi mo. Hindi rin mga ordinaryong karne ang dadalhin doon, Esteryo. Kaya umasa kang palaging gabi ang trabaho. Ngayon palang bata, tatagan mo na ang sikmura mo dahil sinasabi ko sa iyo, hindi mo magugustuhan na makita ang mga dadalhin namin sa iyong pamamahay. Pero pansamantala lang naman yan. Katagalan masasanay ka rin, kagaya ng mga negosyanteng nauna sa iyo. Pagkalahad ng matanda, sakto naman ang kanilang pagpasok sa isang malaking tahanan na halos doble ang lapad kumpara sa bahay na kanyang pinagtitirahan. Sa bukana pa lang ng bahay pinuno, masasabi mo nang hindi basta-basta ang naninirahan dito dahil sa magagandang muebles na makikita mo. Matataas din ang kisame ng bahay at halos wala ka roong makikita kahit maliliit na kalat. Akala nga niya, ipagpapatuloy nila ang kanilang pag-uusap sa sala nito. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, napansin niyang nagdire-diretso sila patungo sa isang silid. Pagbukas naman ng matanda ng pinto, dito tumambad sa kanya ang madilim at malawak na paligid. Medyo malamig din sa lugar na siya namang labis niyang ipinagtaka. Kung hindi niyo kasi naitatanong, meron din siyang ganoong silid sa bahay niya, kaya danas niya kung ano ang tamang temperatura rito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula nang magsindi ng lampara ang mga kasamahan ng matanda. Pagkalat naman ng liwanag sa paligid, tumambad sa kanya ang mga nakasabit na labi ng tao na nababalot ng yelo. Karamihan sa mga ito, pawang mga batang nasa edad 14 anyos pababa. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang nakaramdam ng matinding takot at pagkabahala.
Gustong-gusto niya nang umalis noon sa lugar na yon. Pero alam niyang kapag ginawa niya ito, may mangyayaring masama sa kanya. Dahil sa ganoong agam-agam, kahit nababahala, nagpatuloy siya sa paglalakad. Habang nakasunod sa mga nilalang, literal na sa sahig lang siya nakatingin. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa kabilang bahagi ng silid, dito niya nakita ang isang pinto na punong-puno ng dugo. Napakalansa rin sa kabilang ibayo nito na animoy doon nagaganap ang pagkatay sa mga tao. Pagbukas naman ito, hindi siya nagkamali sa kanyang hinala. Gawa ng 1 metro pa lang ang layo sa bukana, nakasilay na siya ng mga taong nakakulong sa maliliit na hawlang kakasya lamang sila. Yung iba nga, pansin niyang hirap na sa kalagayan nito, gawa ng masyadong masikip ang hawla na kinalalagyan nila. Habang binabagtas naman noon ng Esteryo ang daan, maya't maya ang pagmamakaawa ng mga taong nasa gilid ng daang kanilang tinatahak. Halos manlumo na rin siya sa sakit na kanyang nararamdaman, subalit pilit niyang iniiwasang magpakita ng anumang awa. Alam kasi ni Esteryo na maging siya man noon, nanganganib din ng buhay. Sa sandaling tumutol siya o tumalikod sa nais mangyari ng matanda, paniguradong kagaya ng mga biktima nito, ganon ang kanyang sasapitin. Sa pagdating nila sa pinakadulong parte ng silid, may nakita siyang 3 mangangatay na halos maligo na ng dugo. Para itong mga makinarya kung kumilos, gawa ng paghawak nila sa leeg ng tao, agad nila itong pinuputulan ng ulo. Di pa man nila ito nahihiga sa bakal na mesa, nabiyak na nila ang tiyan at dibdib nito. Ganon at ganon ang ginagawa ng mga nilalang, na base sa kanilang mga kilos, halatang matagal na sila sa ganoong uri ng gawain. Matapos naman niyang masilayan ang kabuuang proseso, muli silang lumabas ng lugar para mag-usap ukol sa kanilang trabaho. Pagbalik nila ng sala, agad naman siya nitong pinaupo, kasabay ng paghatid sa kanya ng mga katulong ng matanda ng masasarap na pagkain. Ang kaso lang, kahit gaano man siya kagutom noong mga sandaling yon, hindi siya nakakaramdam ng pagkatakam. Kapag kasi may nakikita siyang karne, naalala niya ang mga taong kinakatay sa loob ng silid. Nang mapansin naman ito ng matanda, di naman ito maiwasang mapangiti. Ayon pa rito na, normal na ang ganoong pakiramdam dahil sa ganoon ang halos dinaranas ng karamihan sa mga inaarkila niya. Dagdag pa nito na, huwag na niyang pilitin pang kumain kung hindi naman niya kaya. Ngayon, Esteryo, alam mo na ang gagawin mo. Bukas umuwi ka, tapos ayusin mo ang imbaka natin doon. At sa makalawa, ipapadala ko na ang mga tauhang aagapay sa iyo. Siguraduhin mo lang na kumpleto na ang gamit sa loob ng imbakan. Meron kang sapat na oras para trabahuhin ang plano. Kaya gusto kong maging malinis at walang abala pagpunta namin dito. Sige ho, kung yan ang gusto ninyo. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, sinamahan na siya nito sa silid kung saan siya magpapalipas ng gabi. Ayon kay Esteryo, napaka-enggrande ng silid na tinulugan niya noon. Ngunit paggising niya kinaumagahan, tumambad sa kanya ang isang silid na napakasikip. Paglabas niya, nakita niya ang isang maliit na kubo kung saan siya nagpapahinga. Nasa pinakagitna itong bahagi ng baryo at kung hindi siya nagkakamali, yon ang eksaktong lugar kung saan nakatayo ang napakalaking bahay. Matapos naman niya itong masilayan, nagdulot ito sa kanya ng pagtataka. Gayunpaman, minabuti na niyang bumalik sa kanila upang mapaghandaan ang pagdating ng mga bago niyang kaibigan. Sa loob ng ilang araw, gamit ang naipon niyang pera, nagpatayo siya ng isang malaking imbakan 3 kilometro ang layo sa bahay nila. Nakatayo ito malapit sa paanan ng bundok,
malayo sa kabahayan. Hindi rin gaanong napapasok ang lugar, gawa ng pribado itong pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Matapos naman niya itong mapagawa, mariin niyang inabisuhan ng mga trabahador niya na magpaalam bago roon pumunta. Dagdag pa niya na, maliban sa kanya at sa mga taong ipapakilala niya, tanging sila lamang ang otorisado roong pumasok. Nang mailahad na niya ito sa kanyang mga tauhan, agad naman niya yung pinauwi. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, kagaya ng inaasahan, dumating ang mga panauhing kanyang hinihintay. Bale, nasa 8 ang bilang ng mga ito at 4 sa mga yon, pawang mga mangangatay. Kaya ito nasabi ni Estereo ay dahil sa mga malalaking itak na daladala ng mga ito. Matapos namang makapagpakilala ng kanyang mga bisita, dito na ito nagsimulang magsiyasat sa lugar na kanilang gagamitin. Hinayaan lang naman ito ni Estereo at pagbalik nito sa kinaroroonan niya, ito na rin mismong nagkumpirma na walang kulang sa mga pinagawa nila. Estereo, ayaw naming makaramdam ng mga taong lalapit dito. Kapag may nangyaring ganun, pasensyahan na lang. Kailangan namin silang paslangin. Alam naming may posibilidad na mabulilyaso nitong plano, pero ito lang ang paraan para mabigyan ng aral ang iba pa. Kung gusto mong walang madamay, gumawa ka ng paraan para mailayo sila. Sa susunod na gabi, darating ang mga karne. Kaya maghanda ka. Matapos naman itong makapagwika, pumasok na ito sa loob ng imbakan. Pagkasara nito ng pinto, hindi na yun lumabas pa. Ang 3 namang natira, na natili sa kanyang tabi, animoy naghihintay ng mga sasabihin niya. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti na rin niyang umuwi, alinsunod sa plano ng kanilang grupo. Pagpatak naman ng sumunod na gabi, magbabandang 10:00, dumating ang mga sasakyan na nagdadala ng karne. Ayon kay Estereo, kahit masukal ang daan patungo sa lugar kung saan naroon ang imbakan, nakapagtatakang nakapasok ang mga ito. Di rin niyo napansin sa baryo, gawa ng bukod sa wala itong mga ilaw, dumaan ito sa likurang parte ng bundok. Nang mapansin naman niya ang kasalukuyang kaganapan, dali-dali naman siya roong pumunta para magmasid. Nang marating niya ang lugar, tumambad sa kanya ang iilang mga nilalang na animoy naghihintay sa labas. Bawat isa sa mga ito may namumulang mga mata, kaya sa unang tingin, nasabi niyang hindi ito mga pangkaraniwang tao. Ayon kay Estereo na, hindi niya inaasahang maraming mga aswangan sumama para lamang magdala ng mga karne. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, nasa humigit 30 nilalang ang pumunta. Kahit kargador at utusan lang din ng mga ito, ramdam niyang hindi ito basta-bastang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maibaba na ang lahat ng karga, dali-dali namang umalis ang mga sasakyan. Sa pagkawala nito, nagsialisa na rin ang mga nilalang na animoy naghihintay ng rasyong kanilang makukuha. Sa loob ng 8 buwan, ganon at ganon ang nangyayari sa lugar na yon, pinuno. Tanging pamilya lang din nila ang nakakaalam ng tungkol dito, kaya sa isip-isip noon ni Estereo, malalagpasan niya ang 2 taon nilang kontrata. Ang kaso lang, hindi pa man lumilipas ang unang taon, may nangyaring hindi kaaya-aya sa kanyang anak. Naging malapit kasi ito sa mga tauhan ng matanda, kung kaya't hindi niya namalayan ang mga nangyayari rito. Aminado rin noon si Estereo na naging kampante siya, dahilan para dapuan ng matinding karamdaman ang anak niya. Nang malaman niya ang tungkol sa bagay na yon, agad naman niyang kinumpronta ang 3. Noong una naging mahinahon pa siya. Pero nang mapansin niyang wala itong balak na sumagot sa mga sinasabi niya, dito na siya naglakas loob na gulpihin ang mga nilalang. Hinayaan lang naman siyang gawin niya ang kanyang nais. Ngunit nang makita ng mga itong humuhugot na siya ng patalim, nagsimula na itong magbigay babala
ukol sa magiging kapalit ng mga ikinikilos niya. Mariinding inilahad ng mga ito. Wala sa kanilang kasunduan ang mamatay mula sa kanyang mga kamay. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagpapigil. Alam niya kasing nasa bingit na ng kamatayan ng kanyang anak, kaya na may buong tapang niyang nilusob ang mga nilalang na naging daan ng pagkakaroon nito ng karamdaman. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang nagpalit anyo ang tatlo. Pagsunggab naman ito sa kanya, di naman siya nagpatinag, sa halip matapang siyang nakipagbuno hanggang sa may nasaksak na siyang iba. Pagsilay naman ng mga kasama nito sa kanyang ginawa, dito na ito nagdesisyong paslangin siya. Dala ng matinding galit ng mga nilalang, dahan-dahan naman itong nagpalit anyo. Pagbuka ng mga pakpak nito, buong puwersa naman siya nitong sinugod, kasabay ng walang patid nitong pag-unday ng saksak sa katawan niya, gamit ang mahaba at matatalas nitong mga kuko. Subalit, bago pa man yun bumaon sa kanyang lalamunan, kitang-kita niyang naputol ito ng matatalas na itak. Pagsilay niya sa ibabaw, dito niya nakita ang 4 na mga ngatay na kasalukuyan ding nasa tunay nilang anyo. Pagsilay naman dito ng mga nilalang, sinubukan nila roong makipag-usap, ngunit mariin itong nanindigan sa kanilang misyon. Ayon sa 4 na, kailangan pa nila si Estereo, kaya hanggat maaari, mas mainam na wag nila itong gagalawin. Nangako rin ng mga mangangatay na pagagalingin ang kanyang anak upang hindi na siya mag-isip ng kung ano-ano. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit papaano napanatag ang kanyang buhay. Kinabukasan nun, balik normal na ulit ang kanyang anak. Pagsipat naman niyang masigla na ito, ipinagpatuloy niya lang ang kanyang nasimulang trabaho. Nga pala, sa mga panahong yon marami nang nagbago sa buhay nila. Alam din ni Estereo na malayo na sila, ngunit aminado siyang kinakailangan niya pa ring magpatuloy para makamit ang inaasam niyang pangarap. Di naman siya gaano noong pinapansin ng mga nilalang dahil sa pagiging abala nito sa kanilang mga trabaho gabi-gabi. Akala nila walang lakas ng loob na sumalungat si Estereo sa kanila, ngunit nagkamali sila dahil lingid sa kanilang mga kaalaman. Pagkatapos ng insidenteng yon, nagplano na pala siyang tumakas. Ginawa niya ito sa katirikan ng araw at sa abot ng kanyang makakaya, naglakbay sila ng naglakbay bago pa man lumubog ang araw. Hanggat maaari, pinag-aralan niya ang mga islang nasa malapit at nang magawa na niya ito, dali-dali niya itong tinungo. Mabuti na lang talaga pinuno. Madiskarteng tao itong si Estereo, kaya nakatakas siya kasama ang kanyang pamilya. Sa pagdating nila sa islang yon, hindi naging madali ang buhay nila roon. Sa sobrang dami kasi ng kanilang sakripisyo para lamang marating ito, halos maubos ang dalang pera ni Estereo. Dahil dito, naranasan nilang mabuhay ng higit pa sa mga hayop. Matinding paghihirap din ang dinanas nila araw-araw para lamang mairaos ang kanilang mga buhay. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, patuloy pa rin siyang nagpapasalamat, buhat na rin sa pagiging buo ng kanyang pamilya. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal nang patay itong si Estereo, dala-dala pa rin ng mga anak niya ang kanyang kwento tungkol sa pinakadelikadong 2 taong kontrata sa mga aswang ni Estereo.